So today, andito tayo ngayon. Pangalawang stage na gagawin natin para sa ating visa, new visa. So dito guys, kailangan, bago ma-process yung visa natin, kailangan mayroon tayong training. So iti-train tayo doon for maybe I think 1 hour. So ayan, hindi ko lang sure kung pwede ko kayong isama sa loob, pero babalitaan ko kayo guys. Magte-training tayo. So yung training na yun guys, ituturo sa atin kung ano yung mga karapatan natin bilang employee dito sa UAE. So doon ituturo nila lahat. Kahit na renewal visa ka na, talagang patakaran na po yun na kailangan dumaan tayo sa isang training. So, ayan. So, see you. Soraya, where are we going? Tauji. Yes. So, we're going to Tauji, guys. Ang tawag doon, Tauji. Ayan. So, ang dami-daming tao, guys. Mag-aabang ng mga sasakyan. Okay, so we need to take taxi. Hindi kaya naming lakarin. Dito kami ngayon. Inaabangan namin yung aming PRO kasi hindi pa siya dumating. Akala ng amo namin, tsaka akala namin alas 9:30 nandito na siya. Pero tinawagan ko guys, ang sabi alas 10 pa pala. So, eto tayo. Waiting tayo ng ating PRO. So, dito lang kami sa mismong labas ng Tauji. Lilibre niya ako ng coffee. Lilibre ako ni Soraya ng coffee, mga lalab. Coffee time. Ayun siya. Ang ingay-ingay niya. Umu-order ng kape. Umu-order siya ng kape guys. Ang ingay-ingay. Umu-order ng kape si Soraya guys. So dito kami sa loob ng Alcosize Dubai. So nandito siya lahat. Lahat ng mga offices, nandito lahat. So ayan guys, nandito na yung coffee namin. So tingnan nyo si Soraya. Yan ang coffee niya is espresso. Espresso? Espresso. Huwag ka maingay. I don't like white, because I make diet. So nagda-diet daw siya guys. So kailangan niya ng espresso. Come. You see her nails? Yeah. Mashallah. Same baby. شفتي؟ يلا اشربي. مين وبنت هذه؟ Okay guys, so ito naman yung aking latte. Ayan yung ating latte. So latte is real. Very nice. This espresso made this one fresh. When you wake up morning, you need to take 1 glass of espresso. Because this one is very nice. If you are angry, if you have tension, only morning, no night, only morning. If they will drink night? No. If you drink night, you can't sleep. Because in my country, Algeria, every day we drink this one. We have machine to make espresso. I think you know this one.
But if you drink at night, mafizin, you will not sleep. Better in the morning, bas. But in the night, when you drink tea, green tea, or 1 glass milk, bas halas. So, Ready mafizin. eto guys, inom na tayo ng ating latte. Bawa naman yung hair ko. I can feel it. Basa pa kasi. Maghilod, hilod, hilod, mabuti. Yeah. Ganyan siya. Basang-basa yung ating hair. So, natuyo na siya. Ganyan lang. So, inom na tayo guys. Gusto niyo na to? Sarap talaga guys ng coffee sa umaga. Coffee sa umaga. Para magising ang diwa. Sasaraya. Guys, ito tayo sa training na. Training na tayo. So, para kami nasa ano guys? Para kami nasa airplane. Sasakay na kami. Parang sakay na. Diba? Sensyahan nyo na yung inyong lingkod guys. Walang supply. So, we are done. Ayan, tapos na tayo. Magbabayad na lang daw yung PRO namin. Ayan, guys. Babayad. Tapos na tayo sa ating training. Babalik na tayo sa work para mag-duty na ulit. Ayan. So, Suraya, hi. We are done. Yeah, we finished. Haras. We need to go now work. Go back to work. Wait the taxi para bumalik na kami sa metro. Thank you for watching guys. Ayan, shoutout sa inyong lahat. Thank you so much. Yeah, this Suraya, she want to stress me. She's searching for a metro station na hindi ko naman alam. I don't know where is that metro station. So, I told her we have to take taxi. Sa Suraya? Yeah, see that? Okay.